guys, na late ako mag-vlog today kasi maaga ako nag-umpisa sa work kanina. Kaya nag-work muna ako tapos kumain. Tapos yun. Ipapakita ko lang sa inyo kung ano ang mga ginagamit ko sa sa shower. Papakita ko lang sa inyo. Dali lang. Saan ko ba kayo ilagay? So, sa shampoo, ang ginagamit ko na shampoo ay ang herbal essences na yung moringa. Kung nakikita nyo yung video about sa moringa, ginagamit ko pa rin yung shampoo. And sa conditioner, ang ginagamit ko ay ang Argan Oil of Morocco. Still herbal essences pa din. Yan, gusto ko sila kasi maganda sila sa buhok. Tapos yung sabon sa katawan ko ay ganun pa din, yung kojic. Si kojic ang aking suki. Gusto ko talaga yung kojic. Hindi ko siya mag-give up. Tapos pag nag-scrub ako ng katawan, ito yung ginagamit ko, yung soap&glory. Sobrang bango nito, talagang sobrang bango niya. Tapos pakita ko din sa inyo yung lotion na ginagamit ko. Habang andito na din tayo. Ito yung ginagamit ko na lotion. Kita niyo ba? Paano ba ito basahin? Garnier. Gusto ko siya. Ito yung paborito ko na lotion dito sa UK. Yun lang ang ginagamit ko sa yun lang ang ginagamit ko sa shower. Lagay ko lang to kasi yung gamit ko na ito. Ayoko mag-leak. Ito. Tapos, gusto kong gumawa ng BB cream. Ito mukha ko. Gusto kong gumawa ng BB cream kasi yung heavy kasi yung foundation. Kaya gagawa lang ako ng BB cream. Gawa ko lang to. Wala lang akong magawa. So, gagawa lang ako ng BB cream. Hindi ko alam kung tama ba tong ginagawa ko. Pero, wala lang, gagawa lang ako kasi di ako magsusuot ng yung foundation lang kasi ang heavy niya sa araw. Kaya gagawa ako ng BB cream. So ang gawin ko ay maglagay ako, tansya lang to. Hindi ako magme-measurement, tansya lang. So maglalagay ako ng yung aloe vera. Kita niyo ba? Yan. Aloe vera gel. Yan yung amount. And then, maglalagay din ako ng moisturizer. Tapos yung moisturizer na to is for sensitive skin kasi yung skin ko ay sensitive. Nagwe-wear na pala ako ng moisturizer sa day, guys. Galing sa Boots. Ito yung moisturizer na kita nyo ba? Yan. Ito yung moisturizer na ilalagay ko. Now, hindi ko alam how much but tansya. Yan. Tama nata yan eh. Kasi for personal use lang naman to kaya wala akong pake. Oops. Tapos yung inisan ko ito. Yung foundation na gagamitin ko ay yung L'Oreal na Infallible 24 hours. Sino ba ang magsusuot ng foundation na 24 hours? Not me. Sa color niya ay 260 Golden Sun. I don't think nakikita niyo, but anyway. Tapos i-squeeze ko lang ito dito. Pakita ko yung kulay niya. Yan yung kulay niya, oh. Golden Sun nga. Tapos, imimix ko lang siya. Saan naman yung aking tiyan, imimix, meron akong brush nito. Imimix ko lang siya yung brush holder. Wala na akong magawa talaga. Who knows pag ma-work, diba? Yan yun ako, guys.
Mabango kasi mabango yung ano, yung moisturizer. You know? Medyo thick pa din siya. Medyo thick pa yung consistency. Ayoko na masyadong thick na consistency. Lagyan ko siya ng ano, more sa moisturizer. Mix. Ayan. Nag-ano na siya, parang nag-breakdown yung pagka-ano niya, yung pagka-thick niya. Hindi ko alam kung BB cream matawag nito, pero basta naisip ko lang siya, yun lang. Okay. Gamitin ko yung anong tira sa ano, dito sa brush holder. Gamitin ko lang yung mukha ko, wala siyang ano, yung mukha ko wala siyang foundation. Kaya tingnan natin. Hindi ko makita. Ang weird kasi kailangan ko ng ano. Kailangan ko ng tawag yan, salamin. Diba wala kang nakikita, oh. Dali lang, guys. Nakikita pag naglalagay ako. Ay, hindi ko nakikita pag naglalagay ako ng BB cream. Medyo madilim lang dyan. But anyway. Subukan ko lang. Kasi may mga pigmentation ako na makikita mo talaga. Kaya pag nag-work to, then why not? Kasi pag nag-wear ka ng heavy na foundation sa araw, hindi ko gusto yung feeling niya. Tsaka ayoko maglagay ng maraming foundation kung saan. Yung lalagyan ko lang yung may ano lang yung mga alam mo yun, yung nakikita yung pigmentations mo. Basta magka-cover lang siya ng konti. Kanya-ganyan lang. Diba? Gusto ko yung feel niya kasi para siyang ano, para siyang feeling na moisturizer, hindi yung foundation talaga. Tsaka at least alam ko kung anong foundation na nilalagay ko sa mukha na moisturizer at saka yung aloe vera gel, diba? So, kung meron kayong aloe vera gel, tapos yung foundation, tapos moisturizer, gumawa din kayo. Hindi ko alam kung anong expiration nito, basta gawa-gawa ko lang. Hindi sa maubos ko. Tapos lagyan ko lang yung under eye ko. Break time ko pala. Kumain na ako ng agahan. Maaga ako kumain kanina. Gusto ko may ginagawa ako pag break time ako para ma-distract ako ng konti. Yan, pahid-pahid lang konti. Pero gusto ko to, guys. Kasi ano siya, healthy siya tingnan. Healthy siya tingnan at hindi siya yung fully covered siya. Yung makikita mo talaga na naglalagay ka ng foundation. Gusto ko siya. Madami kasi dito. Hindi mo makikita yung foundation niya. Ay, ang galing ko na mag-mix, ha. Diba? Ilagay ko kayo sa may bintana para makita nyo talaga yung yung ginawa kong parang BB cream. Yan o, hindi mo siya makikita. Pag biniblend mo siya. Kailangan ko lang ng cushion, diba? Hindi siya talaga heavy sa hindi siya heavy sa mukha.
lalabas ako like nighttime, party-party ganun, gusto ko yung heavy coverage talaga kasi sumasayaw ka. Tapos gusto mo mag-last yung foundation mo all night. Pero sa day, gusto ko light lang. Kasi pag nag-wear ka ng heavy foundation sa day, it's so obvious. Tsaka, mabigat sa mukha. Kaya pag may pigmentation kayo, like gaya ko, I would say okay tong coverage na to. Kasi ayoko naman i-cover talaga yung pigmentation ko. Gusto ko pa rin nakikita yung skin ko. Does that make sense? Yung gusto ko yung perfect siya tingnan pero hindi siya perfect. Hindi pa rin ako nag-make sense. Na parang ang glowy ko tingnan pero nakikita mo pa rin yung skin ko. Siguro nag-make sense yun. Yung uwi, healthy siya. Kahit yung kinakain ko mga unhealthy, parang healthy ako tingnan. Okay, so, diba wala na ako masyadong eye bag. Okay, papakita ko sa inyo. So, ito yung may BB cream. May cover siya konti. Yan yung gusto ko, yung hindi talaga yung fully covered talaga. Kasi pag naglalagay ako ng foundation, yung makikita mo yung fully coverage ng foundation. Gusto ko yung ganito, yung glow. Yung glow lang. Yun lang yung gusto ko. Guys, parang may favorite na ako na sarili kong BB cream. Yun lang ginagawa ko. 3 products. Aloe vera gel, moisturizer, at saka foundation. Try nyo. Baka magustuhan nyo. Kasi gusto ko siya. Yung glow ko. Gusto ko siya. Gusto ko pag nag-glow ako sa day. Mukha akong kumain ng healthy, no? Gusto ko yan.